Hello friends, once again welcome uli sa ating channel. Ito na naman si Kuya para magbahagi ng panibagong kaalaman. Ang pag-aaralan natin sa bidyong ito ay ang tungkol dito sa rib type roof material cost. Yung pong magiging gastos natin sa bubong kung gagamit tayo ng rib type. Yan po yung step by step na pag-aaralan natin sa bidyong ito. Sana panoorin nyo po magmula sa umpisa hanggang sa dulo, may matututunan po kayo sa bidyong ito. Kaya lang bago po pala tayo magumpisa sa topic natin, no, pakipindot lang po pala yung like. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, pakipindot yung subscribe, notification bell. Kung may time po kayo, pakishare yung video. Ang Mat ni Kuya YouTube channel po, may mga playlist videos yan. Sana panoorin nyo po. By the way, paki-shoutout ko na rin po pala yung mga dati kong co-instructor sa Crescent. Sina Architect Karen Gatchalian, Architect James Tasara, ang aking boss na si Boss Engineer Karon Yusop. Mabuhay po kayo, boss. Salamat po. Okay, umpisahan na po nating pag-usapan, no, yung tungkol dito sa rib type na bubong, no. Pag-usapan po muna natin pala kung ano po pala yung rib type na bubong na yan or yung rib type roof na yan, no. Ang rib type roof daw is a popular roofing profile when it comes to metal color roofing daw, no. The term rib is derived from having the metal sheet bended similar to a plateau shape which is followed by a long flat surface. Yun daw po pala, no. So bended po pala siya at meron po palang portion na flat. Ayan po, no. Actually po, nang nagpagawa ako ng roof dito sa bahay, ito po yung ginamit namin, no. Bali, ang commercial length po niyan from 8 feet po yan to 20 feet, lalo na po kung o-order kayo sa planta, no. Mas mahaba pa po sa 20 feet, baka pwede, no. And then ang effective coverage po niyan merong 1 meter, 1.02 meter, 1.04 meter, 1.05 meter. Kaya lang tayo gagamit tayo ng 1 meter, no. Ang thickness po niyan meron pong 0.4 mm, 0.5 mm, 0.6 mm. Pero tayo sa computation natin gagamit tayo ng 0.5 mm. Yung rib type roof po na yan, meron pong iba-ibang klase din yan, no? Merong Barcelona 1065, no? Yung effective coverage niya 1.065 po, no? Yung Barcelona 8 rib po, and then meron din pong Venice Duplo 22, no? Ito po yung mga effective coverage. Iba-iba man po yung itsura niyan, no, at iba-iba yung effective coverage niyan. Pare-parehas lang po yung calculation niyan kung paano po computein, no, yung dami ng rib type roof na yan. Yan po yung gagawin natin step by step. Okay, mag-umpisa na po tayong mag-compute, no? Gaya po ng sinabi ko kanina, ang gagamitin po nating effective coverage, no? Yung lapad, no? Bali 1 meter yung lapad po, no, ng roof natin. Hindi po 'yan yung haba, yung pong lapad kasi kukunin po natin yung piraso ng yero, no? Number ng 5 meter roof, no? Ito po yung given natin, 10 meter po yung length, 5 meters po yung width niya, no? Length divided by effective coverage, no. Ang length po ng bubong na kukumpute natin na 10 meters po, no. Tapos i-divide po natin sa effective coverage na 1 meter. Bali ang makukompute po natin na bilang ng 5 meter na haba ng roof, bali 10 piraso po. Bali 10 piraso po pala ito na ang haba 5 meters. Ngayon kukunin po natin yung linear meter po ng isang side ng bubong na ito. Bali 10 pieces times 5 meters. Ang haba po niya 50 meters po ang haba. Kaya lang dos agwa po yan, no. Meron pa pong sa kabila yan. Bali 50 meters times 2 po, no. Yun po yung total na haba ng rib type roof, no. Kasi po per meter yung presyuhan yan. Bali 100 meters po yan. 50 meters times 2, 100 meters. Ang thickness po na gagamitin natin yung kapal ng yero, no, 0.5 millimeters. Yung presyuhan po kasi niyan mas mahal po, mas makapal, no. Meron pong 0.4, 0.5, 0.6, no, 0.5 millimeter po gagamitin natin. Bali ang total cost po niya 100 meter times 300 pesos.
per linear meter. Yung 0.5 millimeters po yung kapal. Bali ang total cost po ng yero natin, no, na gagamitin dito sa dos agwang ito, bali 30,000 pesos po, no, ang magiging gastos natin sa yero, no. Na ang sukat po 10 meters by 5 meters. Dalawang side, no. Meron pa po sa kabila ron. Okay, ko-compute na rin po natin yung text screw na magagamit po dito, no. I-screw na lang po 'yan. Bali ganito po yung computation niyan. Ang computation po sa text screw, no, na dito sa yerong ito, bali bumabase po 'yan na sa spacing po ng purlins natin, no. Ang gagamitin po natin 2 feet or 0.6 meters. Ang number ng text screw po, bali ang linear meter divided by 0.6 times 4, no. Bali number ng text screw 100 linear meter po yung bubong natin divided by 0.6, which is yung spacing ng purlins, times 4, 667 pieces po. Pero bibili na tayo ng 800 pieces. Ang magiging cost po niyan 800 times 150, kasi 1.5 pesos po ang presyo niyan. Bali 1,200 pesos po, no. Bali ang magiging gastos natin sa text screw at saka sa rope 1,200 plus 30,000. Bali ang magiging gastos po natin sa screw at saka sa rope 31,200 pesos po. Ayun po yung gastos natin sa yero at saka doon sa screw. Iba po kasi yung computation natin na meron po tayong mga susunod na video sa gutter, sa flashing at kung ano-ano pa. Ito lang po muna yung bubong o yung yero at saka yung text screw. Kung nagustuhan nyo po itong video ko, pakipindot lang po yung like, subscribe, tsaka notification bell sa baba. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.